Hi guys! So, nandito na ako sa mag-grocery vlog ako today. So, dalawang video ko today. Grocery vlog. So, minsan kasi ako yung nag-grocery, minsan naman yung asawa ko. Minsan din after work ay magpi-pick up kami ng mga magpi-pick up ako like mga grocery sa Walmart or Food Lion. Ganon. And I think yung asawa ko is pupunta din kasi nanggaling ka nga ako kanina sa thrift store. So nandito na ako sa BJ's. Normally dito kami pag bulk yung bibilhin namin, dito kami sa BJ's. Tapos dadalhin ko kayo sa loob ng grocery. Sana ako maka-vlog. And magkano yung namin ipapakita ko din sa iyo yung nag-cut na kami ng coupons kanina guys kasi meron akong magme-mail sila ng mga book ng sa BJ's yung mga coupon. So meron na kaming na-cut na kailangan namin. Tapos yan, punta na tayo sa grocery. Tapos gutom na ako guys. Kanina pa yung kumukulo yung kumukulo yung tiyan ko. Na kumukulo na siya kasi last kumain ako yung Subway, hindi ko nga naubos mga pa yun, mga 1 something 1 o'clock, tapos na 5:08, tapos yun yung first meal of the day ko, kaya tara na guys, ito yung BJ's. Yan, dyan ako parati bayan ng puti, yan, dyan ako nag-shop, kaya tara na. Yun yung bag ko, gustong gusto ko talaga itong bag na to. Well, this is ito sa akin, sa ate ko pala. Ginagamit ko lang to. Well, binili ko to para sa kanya talaga. So, tara na. Natin. Okay guys, so nasa loob na ako. Kukuha ako ng tubig. Deer Park yung ginagamit namin na tubig. Minsan yung well, sea na na water. Pero punta ako sa sa tubig muna. Okay guys, so kukuha ako ng Bounty. Meron akong coupon. Tingnan natin yung coupon natin. Teka lang. So, paper towel. Bounty, yun. 3% off yung Bounty. So, kuha tayo ng isa. Ayan na guys. Bounty, tapos Cottonelle. Wait lang, tumatawag asawa ko eh. Hello? Hi guys, punta tayo sa tubig. Kuha tayo ng Deer Park. Ayun, wait lang. 40 ba to? Yung 40 pieces. 48. Ay, ito yata. Yan. Alright guys, so nandito yung yung asawa ko. Kumuha din kami ng bread at trash bag. Yan. Bread. Chicken. Move this. Yeah, don't mess up my bread now. Here. You got that? Chicken. Oh, yeah, that was good. Alright. What we Kumuha need, din kami ng rotisserie chicken. I think you need your Canadian bacon. Kukuha ako ng Canadian bacon. Love, do they have the Canadian bacon here? Parang wala silang Canadian bacon dito eh. This is turkey breast. What did it say right here? Okay, get it. Let me see. Yeah, I definitely want this. Do you want it too? Canadian bacon? Yeah. This is really good. This is really good. The two. How much is it? $7.99? Got more too. Yeah, $7.99. Kumuha din siya ng Greek yogurt. Paborito niya to. Plain Greek yogurt. Naglasing yung asawa ko guys. Buti na si mama yung nag-drive. Gago. Friday kasi kaya ayun, off namin. Kaya minsan umiinom siya. Sa bahay lang naman. Panlin. I think kumukuha sila ng tilapia. Pero meron pa kami mga coupon dito. I think
gusto niya itong matry yung chicken cilantro mix. Tapos kukuha din ako ng almond butter, gusto ko matry. Tapos sabon kasi wala na akong sabon. Ng mushroom. Wait lang, ito ba yun? Kuha tayo naman. Ayan, ito mushroom. Tapos kukuha na siya ng tilapia. Naka ata? $11 lang ata yung tilapia. So yan. Tapos yung dark pump na bread, akala ko gusto niya yung wheat bread. So chine-change niya minsan. So yan. So yung nagasto namin guys is 100 something. Nakasave kami ng 18. Wait. Yung savings ko, hindi ko alam. Sabihin ko siya mamaya. Pero 166 yung nabayaran total. Yung grocery namin, ang dami. So lalagay ko sa car ko. Okay guys, so nandito ako sa sa gas station. Ginagamit lang nila yung card ko, yung membership card ko para maka sila ng gas. Pero ano na guys, yun na yung namin, yung grocery namin, nandun na sa trunk yung iba. Yung iba nandito. Kakainin ko yung manok niyan, yung rotisserie chicken nila. Ang sarap ng nila guys, ang sarap ng chicken nila. Hey guys, so pauwi na ako. Yung mom ko, siya yung nada-drive sa car ng asawa ko kasi kaya uminom kanina. So yan, nakita nyo naman yung yung binili namin. Minsan dalawang grocery store yung pinupuntahan namin, pero yung mom ko naka-grocery na din daw siya. So kaya yung yung kailangan namin na iba, yun yung grocery namin sa BJ's. So papakita ko na lang yun sa'yo yung yung nabili namin, tas itototal ko lahat. Tapos itotal ko din yung sasabihin ko yung savings ko sa sa resibo. Kaya nandito na ako sa sa light. Malapit lang kasi may BJ's kami dito, malapit sa may amin. Tapos meron din isa sa may sa ibang city or county. Hindi city, county pala. Pero yan guys. Ang lipstick ay nasabi ko na pala yun sa isang vlog. Pero nagustuhan ko tong hindi na ako guys, hindi na ako nag-apply ulit. O hindi naman talaga ako kumain ng marami, yung lang, yung Subway lang. Pero kakainin ko yung rotisserie chicken mamaya. I don't know. What, you trying to hide from me? Huh? Look what I got, honey. I got foods. I got bacon, got yogurt, some Parmesan. What? I know. We got tilapia, mushrooms. Hey guys, so ang ingay sa taas. Meron kasi yung sister-in-law ko, dito sila magsistay muna kasi lilipat sila ng bahay. Pero ginagawa pa yung bahay nila, kaya dito muna sila sa amin tumira. Pero ito nga, tilapia. Ito yung $10.99 ata. Tapos 2 pounds. Spring mix kasi mahilig yung asawa ko. Siya yung pinaka-healthy na like na tao na nakilala ko. Grabe siya yung ang healthy niya, yung mga kinakain niya, super healthy. So ito din, minsan naman nag-cheat day nun. Pero ito din is, ano ba to? Steak fajita bowl. Yan, siya guys, 4 bowls na siya yan. First time namin i-try to. Kaya mushrooms. Gusto namin yung whole mushrooms sa BJ's kasi ang sarap ng mushroom guys. Ito nga Canadian bacon, yogurt. Ito paborito din niya to yung yung yogurt. Ita-try ko tong almond butter sa sa bread. Tapos parmesan cheese. Yung iba yung toilet paper at also yung paper towel. Ano pa ba? Yung rotisserie chicken, ano pa bumili namin? Tapos dalawang tubig. Yung Deer Park, sinulin niya kasi gusto niya yung isang Wilsey Farm ata na kasi mas mura siya kasi sa Deer Park. Kasi meron pa daw kaming Deer Park dito. So yan. So yan na guys, ito yung haul. Ilalagay ko muna sa freezer para hindi siya masira. Ito din yung gamit ng asawa ko guys, yung body wash. Old Spice Swagger na body wash. Tapos nag-restock na din ako sa yung Dove ko na body wash din. Yan.
Tatlo. Hi guys! So, tapos na. Nakita niyo na yung ano, binili namin. Mga pinamili. Yun. Tapos ito total ko ha. Yung ano. I mean, total na pero ano siya, convert ko. Yun. So, where is the coupon? So, wait. Hindi nasabi. Okay guys, so nakita ko na yung ano, savings. Okay, yung coupons total na ano is $19, which is really good. $19 is ano na yun? 19, ano naman pesos sa atin? 50. Let's just say 50. So mga 950 pesos na din yung na-save ko sa coupons. Pero, overall, is 165 plus tax. Yung tax ang mahal. $6 plus 48 cents yung tax. Overall talaga is 159.22 cents. Pero, teka lang ha. Wait, 159. Let's just say 160. Let's just say wait. Okay, 165 times 50. So, total na grocery namin, if i-convert mo sa pesos, is 8,250 pesos. Besh, yan. Tapos, napagas na din kami. Every week kami mapapagas kasi nga ako, work ko. Tapos, travel yung work ko kasi. So, yan na yun, guys. Yung ano namin, nagasto namin sa groceries. Medyo mahal kasi BJ's, kasi bulk kasi yung mga paninda sa BJ's. So, like yung video nyo to, kung nagustuhan nyo tong video na to, tapos mag-subscribe na din kayo. And yeah, I will see you guys soon. Bye!